going to Bahay na Bato. Last week nandito na naman kami, pero pagdating kasi namin dito gabi na. So, we need to come back. We need to go back para makita namin yung bahay na maganda. Tsaka para naman maliwanag. Kasi last time, sobrang dilim. Lugi kami. Hindi na kami makita yung view. Kaya mag-vlog ako later on. So, see you again! Bye! Sabi, ang weird na girlfriend ko nagipag-usap sa camera. Ayan, ito yung view. Nice view. Ayan, ala. Diba? Saya-saya. Ayan. Gusto ko nang magstay dito.